Approaching mga kakalkag, nandito na po pala kami sa aming destination or venue. At ito na po pala yung nakuha namin kwarto, dalawang double deck at syempre may hagdanan sa gitna para may stairway to heaven. Matatagpuan po pala itong The Ridge na to sa Binangonan, Rizal, pero malapit lang yan sa Anguno. Dito tayo sa labas, tara. Dito naman sa labas ng kwarto, matatagpuan ang kusina kung saan si Master Chef Bong nagluluto. Tapos dito naman sa harap ng pool, nakita niyo may sofa pa dyan. Nakita niyo? Puro panonoorin niyo yung mga maliligo kung sino yung malulunod. Bahala ka dyan kung anong gusto mong gawin. At dito naman tayo sa kabilang gilid. Nakita niyo yan? May lamesang bakante. So siguro doon ka magmumukmuk o magmumuni-muni, kaya bahala ka kung ano gusto mong gawin doon. Tara, dito na tayo sa harapan. Dito sa harapan naman makikita mo yung malawak na tanawin na may mga kumukunti-kutitap na mga stars, mga bituin. At ikaw na din bahala kung gusto mong bilangin yung mga bituin na yan habang nandito ka sa asol na swimming pool na ito. Nakita niyo yung sopa na yan kung gaano kalapit dito sa swimming pool. So good luck na lang sa mga malalasing. Pero mga kakalkag, ang ginaw-ginaw dito kasi syempre open air siya. So habang nakababad ka sa tubig, ayan, huwampas din sa'yo yung malamig na hangin. Sa totoo lang, kinalalagyan ng resort na ito ay nasa tuktok. Kaya tanaw mo yung mga maliliit na mga ilaw dyan sa baba na yan na ani mo yung mga kumukutikot-titap ng mga stars o mga bituin. Tignan ulit tayo doon sa kwarto. Titignan ko may bakante pa. Agoy, mayroon ng mga gamit. So ibig sabihin loaded na yung mga yan. At para sa mga susukat, titignan natin ang CR. Tara. Pwede na. At syempre, pagdating ko, organized na at saka nakadecorate na yan. Pangunguna yan ni Madam Josie, ni Sir Arvin at saka ni Madam Nadine. So ayan po yung pool, blue na blue. At eto naman yung food namin. So in order lang yan kasi wala na kaming time magluto. At eto yung chef. Syempre, ito yung pinagkakabala niya lutuin. O di ba? Crispy pata. So ayan na guys, maya-maya niya na magkantahan na yung mga yan kasi may video okay din. So hintayin lang natin silang malasing ha. So sa mga kama na to na double deck pa, hindi ko alam kung mamaya magkakaroon pa ako ng pwesto kasi unang-una may aircon pala to. So hindi ako pwedeng may aircon. So maghanap ako ng pwesto. At ito naman yung pool. Curious ako sa pool kasi blue na blue. Nasya, kainan na nga. So guys, ayan na po, kumakain na po sila. Mga kakalkag, iwanan muna natin silang kumakain dyan. Akyat muna tayo sa rooftop. At nandito nga tayo sa rooftop. Kita niyo naman, napakagandang tingnan yung tanawin na yan. At mga kakalkag, meron nga pala akong mga kasama. Sila yung mga fellow riders ko. Yung iba kasi bumili. So yan lang yung natira. May binili lang yung iba, bumili ng food. Habang busy sila sa kwentuhan, bababa muna ako kasi mag-picture taking muna kami. Sa tuwing magkakasama kaming apat, syempre hindi nawawala yung ganitong eksena. Kasi kailangan to diba? Nakita nyo naman, hindi kami pwedeng paghiwalayin ng kahit tadhana pa yan. Kasi nga, itinakda talaga kaming magkasama. Magsasama kaming apat. Maaring mag-aaway kami, pero hindi kami maghihiwalay. Ewan ko lang kung darating yung mga panahon na yan. Pero wag muna ngayon kasi masaya kami Basta, sila yung extended family ko. Pero sa totoo lang, nakakapagod pala yung ganitong buhay na picture na lang ng picture. Picture taking ng picture taking. Pero kailangan kasi for the sake of the business. Kaya, aura na lang. Ano kasi pag sa picturean, sa pag-posting kasi, talo kasi kami dyan sa nakapulan na yan. Pero nakakatuwang isipin na sa hirap at ginhawa, sa saya't lungkot, umulan man at umaraw, nakarating kami sa ganitong sitwasyon na magkasama pa rin sa loob ng 2 taon. So, ibig sabihin, yung mga babies namin na mga branches, 2 taon, 2 years old na po sila. So, mga guys, magbibilang pa tayo ng another more years na magkasama na masaya, na minsan nag-aaway, pero okay lang yun. Pampatibay ng samahan yan. Hanggang nakarating na kami dito sa lugar na to. Sa totoo lang, dulong-dulo na to. So, isang atras na lang namin, aba. Pero okay lang yun. At least 4 pa din kaming babagsak. So, mga guys, let's play! So, para sa kanila, may hinanda din ang company na palaro. Kasi, syempre, hindi naman mabubuo ang aming company kung wala din sila. So, mahal na mahal namin yung mga yan. Kahit minsan matitigas ang ulo ng mga yan. Okay lang. At least ngayong gabi, may palaro kami sa kanila. Ang mechanic nito ay raffle all you can. At meron din kaming handog para sa kanila. Yan yung mga mapipili nila sa kanilang raffle. So, depende na lang sa kanila kung gaano sila kagaling pumili ng number, no? Kasi pag nanalo naman, pag nabunot ulit, pila ulit. Basta hanggat may paraffle, hanggat may pamigay tayong giveaway. Sala, pila lang ng pila. Parang hirap tawagin naman itong mga tuwang. Ginagamitan na ng microphone, ayaw pa din. Gusto yata megaphone naman. O, diba? Para pa sila mga bata na nagkakagulo sila sa pila nila.
Yung iba dyan lasing na at ako naman basang-basa pa. Pero syempre dahil mag-MC ako ngayon, so the show must go on kahit basang-basa ako. So ganyan po sila mga guys. Ang hirap po nilang kumbinsihin pero tumatakbo ang oras pero sila hindi pa rin nakapila. Pero dahil mahal na mahal namin sila, kami naman mag-a-adjust. Willing naman kami mag-adjust. So kailangan namin silang unawain. Sa totoo lang, dahil ginaw na ako, kunti na lang ma-expired na yung beauty ko. Pero syempre, kailangan nating gampanan ng ating responsibilidad. Siguro kailangan muna nating lambingin sila para pumila na. So mga anak, pila na. Parang awa nyo na. Kailangang i-entertain muna nila ang kanilang sarili na kailangan muna nila magtalo-talo bago muna pumila. Yan, dahil mga lasing na yung mga yan, kailangan i-explain pa ni partner sa kanila yung mechanic ng laro. Baka kasi magkadayaan, mahirap na, may katabi pa naman kaming pool. Hindi pa din ata nag-sink in sa kanila ang mga gagawin nila or ang mga mangyayari. Giniginaw na ako sa totoo lang. Saan na kasi ako, nahulog ako sa pool kasi mayroong tumulak sa akin, kaya basang-basa na ako. Ay, salamat. Mukhang nahimasmasa na sila. Okay, mag-umpisa na tayo mga guys. Nakita nyo, para lang silang mga paslit na pumipila na napakagulo sa pila. Ang ingay-ingay pa. Okay, okay. Hindi makahula. Ikot sa likod. Okay. Number please. 30. Meron? Wala. Ay, meron. Ano ba? 500 cash. 13. 500 cash. 500 cash. 500 cash. Galing na natin 30. Okay, Kuya Bong. Bong. Next number please. 17. 17. 10 kilong bigas. 10 kilo bigas. Ibigay ang 10 kilo bigas. Next number please. 29. Hala! Guys, ito this one. Next number please. 22. Okay, wala. Pila ulit. Next number please. Hello. Number 2. Wala. Wala. Number please. 19. 19. Ayuran. Hala. 10 kilong bigas. Hala. 10 kilong bigas. Hindi ka naman nagsasayo. Okay. Wala na. 21. 21. Wala. Next number please. 59. 59? Meron. Limang kilong bigas. 5 kilong bigas. 5 kilong bigas. Wala 5 kilo. Number please. 26. Wala. Wala. Pila ulit. Number please. 45. Wala. Pila ka ulit nakakuha na ah. Oh. Rapol of you can talk kahit nakakuha. Pila lang ng pila. Okay, pila. 15. Number. Wala. Pila ulit. Number please. Number 2. Nahula na yung kanina. Wala. Wala. Galing mo, sis. Number please. 29. Parang nahula na rin. Ayun. Wala. Nakuha na. Wala. Hula na kanina, 29. 19. 90. Wala. Nakuha na kanina. Wala. Next. Number please. Wala. Wala. Next. Number 2. Wala. Mga nahula na. Huwag niyo nang ihulain pag wala. Yung mga number na nabanggit nila na wala. Hindi nabanggit eh. Kasi wala nga yun eh, di ba? Number please. Next. 48. Yan! 300. 300 cash. 300. Number 48. 48. 300 pesos cash. 48. Okay. 300 pesos cash. Next. Please. 53. Wala. Pila. Number please. 60. Wala. Wala. Galit na. 9. Number 9. Wala. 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 Ay, meron. 5 kilong bigas na naman. 5 kilong bigas. Number 9. Kilong bigas. Oh, sir.
Wala bang plancha? Balik na lang. Kailangan pala nila ng plancha. 11. Number 11. Meron. Meron! Timba! Tuloy ka ng timba. Walang timba sa bahay. Pesos na cash, please. Alright. Five, three. Nahula na yung kanina eh. Wala, nahula na kanina. Hindi dapat nga hindi. Number three. Wala! Pila ulit. Next. Number please. Ay, sis, galingan mo. Number 4. Ay! Mitsubishi flat iron. Plancha. Plancha, ayun no? Kaya ng plancha. Na-sold out na ang plancha. Okay, next number please. Ay, meron. 2 pillow. Pillow. 2 piece pillow. Plancha na may kilo pa. Saan ka pa? Next number please. Number 10! Bet. Wala na, nakuha na. Number please. 23. Wala. Wala. Ay, nakakuha na ng unan. Matutulog na. Number please. 20. Wala. Wala. Pila ulit. Next. Number 34. Wala. Pila ulit. Next. 27. Pila ulit. Next. Next. 22. Pila ulit. Next. Number please. 32. Wala. Ay, hirap magiging daw. Wala. Hindi ka sulit yan. Wala. Pila ulit. Next. Mamilan na lang pa. 50. Wala. Number please. 5. Wala. Pila ulit. Next. Number please. 13. At least. Wala. Makuha na. Pila ulit. 40. Pila ulit. Number please. 28. Wala. Pila ulit. 55. Pila ulit. 11! 11. Timba plus 100 pesos. Ano timba? Hindi ka sila kaya na timba. Ay, hindi pa. Sorry. Nakuha na pala yun. Ano na? Muntik na. Next number. Anin na. Laan mo. Anim. Ay, 7. May 500 pesos pa. May single bed foam. Oh, ito, ha. Ito, uwi niyo to. Dali, number please. Muntik na eh. Ano daw yun? 52? 500 pesos. Cash. Ay, sige, bigay ko sa 500. Okay. Number please. 200, tapos 200 pesos. Okay, sige. Number. Oh, ayun, naglalaki. 16. Oh, 16? Ano yun? Oy, wala! Ay, naglalaki. Number 13. Wala na, nabanggit na. Ano nga tawag doon pag sa wedding, yung parehas number? Wala. Kompiang. 5-2. Nakuha na. Nakuha na. Kompiang. 44. Mali. Hala. Wala. Wala. Number please. 39, wala. 33. Ilan ulit? Ano? 33? Bakit ka kasi nagsasabi? 33? Single bed. Ala, single bed! Ito yung kanina. 23. Pila ulit. 50. Meron 500. Pila ulit. Sino ka nakakalam ng ano ko? 46. Pila ulit. Please. Meron pa tayong ano? Meron pang 4 na lang. 500 pesos cash, grocery, 5 kilo na bigas, saka yung 2 kilo. So, 4 na lang. Tandaan niyo yung mga link na nabanggit. Naulit niyo lang kasi.
Wala na. Lahat ng magagandang item, favorite number. At natapos din ng matiwasay ang aming party kagabi. So ito na mga guys, umaga na. So magandang umaga. Kaya lang maulan. So magandang maulang umaga. At dahil nag-check out na nga kami, syempre ready na kaming umuwi. Kaya lang, ang hirap palang mag-book dito ng taxi or grab kasi nga napakatuktok. So ngayon, nahihirapang umakyat ang aming ibubook. Kaya, no choice. Kailangan na naming bumaba kasi maya-maya, paparating na yung mag-check-in na papalit sa amin. Sa baba na lang kami maghihintay kasi sabi na rin nung naglilinis dito, hindi na kami pwedeng pakalat-kalat kasi nga naglilinis na nga siya. Tsaka, hindi na rin kasi namin to bayad na. Kaya, wala na kaming puwang pa dito na magtagal pa. So, salamat sa aming lahat dahil 2 taon na rin kaming nakaraos. So, sa susunod ulit!